Tagalog. Welcome to my live stream. Dito po tayo ngayon. Imakutsira no to Asakusa no Tokyo. Overdrive. Overdrive. We will go to saan tayo pupunta? Sa Kinscho. Okay? Ikot po tayo sa by car. Okay? Here, pupunta rin po tayo doon sa Korean restaurants and then sa Philippine restaurant, grocery. Here. Okay, let's start. Okay, magano lang tayo. Wait lang po, wait. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsiswimming doon sa beach. Tokyo. Magdadala ako ng pagkain kasamang luto. Ako ng pagkain sariling buto. Ako tapos magsiswimming doon sa beach. Na pagkain. This video is brought to you by Boss, our favorite cafe latte. Boss. Pampawala ng antok. Masarap. Malapit pa lang ako. Kilala siyang aso at mag-swimming doon sa beach. Andito na po tayo sa International Road. In Japanese is Kokusai Dori. Yan po, kung nakikita niyo po yung kanban na billboard is karaoke. Dito na po tayo, Asakusa. As you can see. Yan po. Asakusa. At the left side dyan po yung Don Quixote Rocks to ka. Okay, taxi ginagawa mo. Swimming doon sa beach. Dadala ako ng
Here we go. Here, here, here. Yo, DJ! Are you done mixing yet? Your DJ has only just begun. We mix better, we mix together. That's why we are stronger. We are Visayas Beats Productions. DJ Rockbart and DJ Bubba.